Yun mga may kamay, share ko lang to paano ako mag hanap ng locking sound ng makina. Bali dito ay pinapakinggan ko ng maigi isa-isa yung sa barbula niya at sa fuel injector. Dito ay sure makapakinggan mo talaga kung saan yung lagatak, kung alin ba talaga yung naiba sa kanila. Dito ay malalaman mo talaga kung fuel lock ba or sa rocker arm na yung diferensya. Sa ganitong paraan ay malaking tulong talaga sa mga naninigurado kagaya ko na baguhan pa lamang sa industriya ng mga mekaniko. Ito ay natutunan ko rin sa sarili kong sikap at pakiramdam kung paano talaga ito troubleshoot ng maayos.